Personal na nagsagawa ng inspeksyon si Candaba Mayor Rene Maglangke dito sa Candaba Trade Center matapos masira ang bahagi ng kisame umaga ng June 29. Ayon sa initial assessment, posibleng dulot ito ng naipong tubig ulan sa loob ng kisame at matinding init ng panahon na nagpahina sa PVC ceiling. 6 na individual ang nagtamo ng minor injuries at agad na nabigyan ng medical attention sa Candaba Municipal Infirmary. Inatasan din ng alkalde ang mga kinauukulan na tiyaking maibibigay ang lahat ng kinakailangang suporta ng mga nasugatan. Bilang pag-iingat, pansamantalang ipinasara ang Candaba Trade Center habang isinasagawa ang masusing structural assessment upang matiyak ang kaligtasan ng publiko bago ito muling buksan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutu, King Malen Susuyo.